Tipon naman ang Gender and Development o GAD Technical Working Group sa Bayambang upang talakayin at suriin ang pamamahala, paggamit ng budget at implementasyon ng mga gender and development programs para sa taong 2025. Binalikan ng grupo ang mga isinagawang aktibidad na nakaangkla sa programa katuwang iba't ibang tanggapan at ahensya. Kabilang dito ang mga programang nakatuon sa women empowerment, child protection, pag-iwas sa gender-based violence, gayon din ang mga serbisyong may pag-ugnayan sa kalusugan, nutrisyon at kabuhayan ng mga residente. Pinagtuunan din ng pansin sa pulong ang maayos ng paggamit ng pondo, mga naging epekto ng mga pinatupad na programa at fund utilization rate upang matiyak na napapakinabangan ng wasto ang pondo para sa GAD. Paghahanda at pagtatapos rin umano ito ng mga gawain para sa kasalukuyang taon at pagtiyak na mas maayos na implementasyon ng mga GAD programs sa taong 2026. IFM News. IFM News. IFM News.